Naghanang chat ni mo eh. Wala lang. Wala na. Tapos, di mana ka, tatagal. Ay, bakit kayo kumukuk? Kung sa'yo di ipakita? Ay mo pungkol. Ay man. Ayo. Lumi. Guys, sabi kay Lumi guys. Ikaw nagmayo, kabuhi ra ba ganina? Ari mo palit sa Lumi ha. At bang sa Nissan. Nami kay Lumi nila. Gaw pareha mong naong bito gaw, taga tuwa ba? Kailan kang bito? Oh, tukag sili. Oo. Oh, sunod to kog bito ron. Kaugog sili us ka bagol. Kalabuan ako si Boy Tapang. Ya, kaon gid mayo. Kuman baligya ng kalirin, kulapo. Sabi ko na mapalit mo ang record kay bigyan mo sa katos kay man may kapit bugas. Wala na may soto. May kapit bugas. Tarong aglamoy, batukan ka. Ano tawag mga ika semana total sa kuan ng Batsuyan. Ano ba kung Talamban. Ano na, bukog ka? Oh. Ito ng original.